Pwede nga bang mag-walk-in para makakuha ng NBI Clearance? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Sa NBI Clearance, mapa first time man or renewal, ito yung halimbawa nga pala ng NBI Clearance na makukuha ninyo. Bali, 2 kopya ito. Hindi pwedeng mag-walk-in. So, ano ang dapat gawin? Una-una, pupunta kayo sa website ng NBI. That's nbi.gov.ph. Pag kinlik nyo yan, mapupunta kayo sa website na to. From here, merong Apply NBI Clearance Online. Click natin yan. At dapat mapunta kayo dito, clearance.nbi.gov.ph. Right away, kapag nag-agree kayo dito, makikita nyo na rin yung mga requirements. So, katulad ng sabi ko kanina, para to sa mga first-time applicants kung saan libre dapat yung NBI clearance ninyo, pwede rin kayong mag-renew. Pwedeng online ang renewal or hindi naman kaya ay pick up. At ito yung mga valid ID na tinatanggap nila. Pwede yung birth certificate, pwede rin yung national ID, also yung iba pang ID katulad ng voter's ID, PhilHealth ID, kahit yung teen ID, tinatanggap nila. Also tinatanggap din nila yung student ID with registration card. Kapag naman first-time job seeker, kailangan ng barangay certificate at nakalagay doon yung buong pangalan ninyo kung saan nakatira at hanggang kailan valid yung barangay certificate ninyo. So clearly, hindi pwedeng mag-walk-in, kailangan mag-register muna online. So ito yung steps na pagdadaanan para sa NBI clearance. Yung step 1 at step 2, online to. Online registration, mag-fill out ng form. Ito nga pala yung halimbawa ng form. Mag-register muna kayo, and then kapag nakapag-sign up na successfully, merong applicant information na form. Kung saan ilalagay dito yung complete name ninyo, birthplace, kung saan nakatira, at yung family background na din. May karagdagang information tungkol sa educational attainment, religion, maging yung sa complexion, height, and weight. Kapag na-fill upan na yan, i-review yung information. Kapag tama na, i-submit at doon na magpapakita yung option na mag-apply for clearance. Again, online lang to gagawin. Hindi pwede sa NBI site. Kapag nag-apply ka na ng clearance online, pwede na rin tong bayaran. At kapag nga nabayaran na, pwede nang pumunta sa NBI mismo kung saan ipapakita mo yung reference number mo. Yung reference number, ito naman yung ibibigay mo sa NBI officer. O dun sa guard kung sakaling hihingi nila ito bago ka papasukin. So kapag nakapila ka na, nabigay mo na yung reference number mo, doon ka na kukunan ng fingerprint maging ng picture. Eventually, kung wala kang hit na record, dapat makuha mo yung NBI clearance mo. 2 kopya ito, isang personal copy, at ito yung isa kung saan pwede mo itong ibigay doon sa nag-require sa'yo, halimbawa sa pinag-a-applyan mo ng trabaho. At reminder lang din na since nagbayad na tayo online, doon sa NBI site, wala ng additional fees, hindi ka na dapat singilin pa. Online na yung payment na ginawa mo, so yun na yung final pay, wala ng additional dapat. And that's it. Again, hindi pwede ang walk-in. Online siya gagawin, doon ka rin mamimili ng schedule mo at kung saang NBI site ka ba pupunta. Kung kailangan nyo ng step-by-step tutorial guide kung paano nga ba mag-register online, maging pagbayad online at mamili ng schedule, pwede nyo lang i-check yung page or channel namin o yung mga link ay nasa description sa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!